Yes! Malayaw! Davao! 안녕하세요. Welcome mga kapamilya. At siyempre, happy 34th Karayawan sa Davao! At siyempre sa mga kapamilya natin at sa lahat ng ating Gmo shoppers kung sa kanya mapunog sa presa o mahalibay among adlaw. 안녕하세요. 나는 쿠카론들이었어 카팅코 오인트ment. Kaupla ko sila. Kumusta na mo? Okay lang dito eh. Akila sila sa vlog ako. Oh. Nagarit na dire. Uy! Ano sila karon katingko? Step katingko. Mas mga na stage na mo, magsugod mo yung nataon-taon. Kaya kaya nila ya. Kaya magpangkwa mo na ya. Kaya sakit mo na sulod. 안녕하세요. 레티나 카이코 카론. 카팅코. 안녕하세요 mga kanleng. 안녕하세요. Kumusta ka? Mana si Ian? Kuya ka, out kanis ka tanan. Okay ra kaya mo rin ya. 안녕하세요. 같은 타월이요. Thank you so much mga boys. God bless you mga kaling. Happy Thank you so much. Kau ba naman mga kanding ron? Hi! Hello! Hello! Kami na to yung idol! Kaya. Kabala siya pa kanding. Kuya kayo, kumusta na mo? Kumusta kanding? Okay na ko! Ikaw kuya! Okay na ko. Ready kami pa-picture ni mo! Pa-picture sa amin ko. Okay kayo. Pa-picture siya sa mga tata. Hello, katingko. Kamusta ka na? Hello. Okay kayo. Si katingko. Wala sa kaubos sa katingko. Hello, katingko. Okay kayo. Bye-bye. Okay ko. Ay, bumbaba yung matakom, katingko. Okay ka pa pa. Oh. Okay tayo. Video na video.